Anong masasabi mo sa iyong mga katunggaling dancer this afternoon? Tayo-tayo lang dito. Tayo-tayo lang dito. Bukas, hindi na kita pansinin. Bakit naging Red Eagles yan? Kasi katingin ko si Mayor Tuloy. So kasalanan pala ni Mayor to, kaya okay, ano masasabi mo? Sa kanilang apat, sa tingin mo, sino ang pinakakalaban mo? Actually, wala. Laban na. Ay, wala daw. Nako, ha? Nako, ha? Nasabi ko. Okay. Sir, alam mo ba, kanina, nung dumaan ka sa gilid ko, akala ko nurse. Ang ganda ng uniform nyo. Malakpakan nyo. Oo. Duty sa LGU, mamaya duty sa ospital. Okay. Sa tingin mo, sir, sino ang makakalaban mong magaling talaga sa inyong apat? Anong team? Eagle. Ay, Eagle! Pareho kayo pinagpapawisan. Team Eagle. And of course, Madam, dati ka bang nagsasayaw? Not yet. Ay, not yet. Not yet dancer pa pala si Ma'am. Okay, not yet dancer. Ano pong kinain ninyo? Bakit ganun po yung energy niyo ngayong hapon? Tubig-tubig lang. Ay, ano Mayor? Gusto ata lang soft drinks. Tubig-tubig. At syempre, ate, mukhang ikaw ang pinakabata dito. Ilang taon ka na? 20. Ano masasabi mo sa mga ka-team mo na pinasubo ka dito? Tuwa. Kaya talaga, basta bata. Okay, ngayon, kung anong ipa-play ni DJ na music, yun ang sasayawin ninyo. Ladies and gentlemen, let's begin the showdown! Bring it on! Hindi matatalo ang Eagles, Let's go! Come on! Wow! Hala! Ano naman? Sino na una? Ay, siya. Talaga. Ikaw si? Pangalan? Uy, ang ganda ng pangalan. Rogelio. Rogelio. Bring me employee na kaya niyang umiyak na tumutulong ang luha. Sino ang makakaya? Yung kayang umiyak dito. Then, ayun, artista! Hello, oh my God, she's crying! Ano ba pinagdadaanan? Mayor, ano ba pinagdadaanan mo? Ano bang problema mo? Wala ka palang problema, bakit ka umiiyak? Okay. Sino ang nagpatak sa'yo doon? Si Ken. O, Ken. Anong dala mo, Ken? Bakit may mga dala kayong ganyan? Okay. Congratulations. Dancer na kayang mag-split o mag-tumbling. Split! Hop, hop, hop! Split, split! Ah! Uy, uy! Okay. Oy! Oh! Nauna siya. Ay. Okay lang, kasama naman kita sa event. Binigyan kita lang. Pare lang kit kram. Batalit abita. Grabe, ate, ang galing. Ulit nga. One. Oh, nahilo ka, nahilo ka. Ay, nahilo ka.
Oh! Oh! Oy! Oh! Oh! Ay! Congratulations! 1, 2, my Delilah. This is your host Cherry, saying thank you so much and magandang hapon sa Cotabato! Thank you so much. Thank you po. Thank you, ma'am. Mayor. Thank you so much. Thank you. Nagadumot aja intad mo. Ay, kailan sa kami? Mauna ako. Okay, mag.